Good day mga kitchen! Welcome back to my channel. Ngayong araw ay gagawa tayo nitong napakadali at napakabilis lamang gawin na marble cake gamit ang inyong rice cooker. Tara, umpisahan na natin! Ang una nating gagawin ay i-heat ang 2/3 cups na softened unsalted butter. And then, dahan-dahang idagdag ang 1/3 cup na white sugar. At kapag naging soft and creamy na ito, isa-isang idagdag ang 3 itlog at i-beat ito ng dahan-dahan. Now also add 30 ml ng fresh milk. And then, isift dito ang 1 cup ng cake flour at 1 teaspoon na baking powder. At gamit ang aking manual na pangpati ay paghahalu-haluin ko lang ang mga ingredients. Maglagay din ng 1 kutsaritang vanilla essence. Batihin lamang ito hanggang sa maging well combined na. Sa separate namang mangkok ay tunawin ang 2 kutsaritang cocoa powder sa 2 kutsarita din na maligamgam na tubig. Ngayon ay kukuha tayo ng around 1/4 doon sa ginawa nating cake batter kanina at ihahalo natin dito yung ating tinunaw na cocoa powder. Paghaluin ito gamit ang inyong spatula. Ngayon naman ay papahira natin ng konting butter at lalagyan ng konting harina ang ating rice cooker pan para hindi dumikit ang ating cake. And then, ibuhos na dito ang kalahati ng ating cake batter. I-spread lamang ito gamit ang inyong spatula. And then, ipatong na dito yung around 3/4 ng chocolate butter na ginawa natin kanina. Dahan-dahan itong i-spread evenly. At saka idagdag yung natitira pang cake butter. At nilagay ko lang sa isang plastic bag yung natitira pang chocolate butter kanina. Bubutasan ko lang ito at ipapaikot sa aking cake. Medyo hindi maganda yung pagkakagupit ko sa aking plastic bag kanina, kaya hindi maganda yung labas ng chocolate.
Ngayon, isasalang na natin ito sa ating rice cooker. Kapag lumipat na sa warm ang inyong rice cooker, ay mag-antay lang ng mga 1 hanggang 2 minuto at pindutin ulit ang cook para tuluyang maluto ang ating cake. To check kung ito'y luto na talaga, pwede kayong gumamit ng stick, itusok nyo ito sa gitna. Kapag ito'y lumabas na malinis, ibig sabihin okay na ang inyong cake. O diba, Viola, meron ka na ngayong marble butter cake. Let's enjoy! And once again, kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, ano pong hinihintay mo? Mag-subscribe ka na. Huwag kang mahihiyang mag-like at mag-comment down below. See you next time!